Hi po ulit sa lahat. I-explain ko yung nangyayaring eruption sa Taal Volcano. Para sa mga hindi pa nakakaalam, I'm a student of volcanology at the University of London in the UK. And medyo nakukulangan yung mga tao sa explanation ng pillbox. Siguro kulang sila sa staff, and also hindi nila nata-translate into a more understandable mode siguro. Kaya doon sila nagkulang. But yung mga criticisms about yung hindi nabigyan ng abiso yung mga tao, to be honest, Taal Volcano is one of the most difficult volcano to predict kung ano yung posible niyang maging actuations in the future. Also, napaka-complex nung tectonic setting niya. Kahit mga expert na volcanologist, mahihirapan din silang ma-predict yung rapid escalation noong nangyari noong January 12. I-explain ko kung bakit mahirap siyang ma-detect. In fact, tinatawag ang Taal Volcano as enigma volcano, meaning napaka-unpredictable niya, napaka-mysterious. It's a very mysterious volcano. It's very similar sa volcano na inaaral ko dito sa Italy, which is Campi Flegrei. And that's why gusto kong i-explain siguro kung ano yung kung ano yung setting talaga na siyang nagpapa-complicate ng lahat ng sitwasyon. I don't think na yung criticisms sa PhilVolcs, I'm sure, as a scientist, we always want to do something kapag merong mga specific volcanoes or mga earthquake na very interesting. And Taal Volcano, ang daming mga experts all over the world na gustong aralin yan. The problem is budget. Third world country kasi tayo and ang alam ko during the Pinoy government, yung science sector natin ay well supported financially, and also gumawa sila ng paraan to partner with other organizations outside Philippines dahil wala talagang government fund for it, na like yung mga gamit pa lang para doon sa pag-aaral ay napakamahal na. Just a microscope checking all the mineralogy of a rock, like yung university ko, we bought a microprobe which cost our university 3 million pounds. Isang gamit pa lang yon. So, and I am not sure kung meron ba ang Pilipinas na microprobe. So siguro unang i-ask natin bakit hindi nila na-detect yun. May budget ba sila? Well provided ba sila ng government natin ng support to do their job? Naiipit po kasi yung PhilBooks. Awang-awa ako, nabasa ko yung, nakakaiyak actually nabasa ko yung tweet ni Tulfo. Man, kakatayin mo yung mga taga-PhilBooks just because hindi na predict yung eruption ng Taal Volcano. Ganyan na ba talaga yung sistema natin? Kaunting diferensya na
papatay kayo ng tao just because hindi kayo nabigyan ng abiso. That's wrong. Sana una yung tinanong, may mga gamit ba sila para i-predict yun? Yung may mga earthquake na nangyari na I think magnitude 5 or 6 sometime in around third quarter ng 2019. Nung nangyari yun, I already suspected na it could cause cracks sa paanan ng Taal, which is nandito sa may Balayan coastal area, no? Andyan kasi yung sa ilalim niya na andyan yung talagang yung pinaka-wall ng ng bulkan. So pwedeng mag-crack kasi yan, mapasukan siya ng seawater. Yun palang water na meet up, magkaroon ng contact sa magma, very, very explosive na yon. But then, if you come to think of it, hindi ito normal water. Yung nagko-contact sa sa magma, hindi siya normal water. It's mix of seawater, which makes it 8 times more eruptive than just a normal water na less yung salinity niya. So, my suspicion talaga is, napansin ko na yan around October, I think, or November, na nagkakaroon na ng earthquake sa area na yan around Agoncillo. And I was already very worried na there's something going on sa Taal. And kahit naman yung sinasabi ng PhilBooks, March 2019 pa lang, nag-raise na pala sila ng level 1. Siguro hindi lang na-explain sa mga tao kung ano yung extent ano ibig sabihin ng level 1, ano yung mga risk, and hindi rin na-explain siguro yung rapid na changes, yung ugali ng bulkan na ito, na pabugso-bugso siya kapag pumutok eh. Historically, ganun siya. And yung history talaga ng bulkan na ito is dati yung ancient putok niya, there were records ng pag-aaral sa rocks around Manila, Cavite area. May mga deposits dyan traced back to Taal Volcano, and these are pyroclastic deposits, and it's called ignimbrite. Dacitic siya, meaning napakataas ng content ng magma nito. So, yung wait, let me get a map para maipakita ko kung ang dami kasing ang alam lang nila yung bulkan ay andito lang sa but let me show you yung right. Okay, if you can see andito yung pumuputok sa gitna, yung maliit na parang island dyan. This little island here, no? Dyan pumuputok. Para maliwanag sa lahat, yung bulkan ay hindi lang yan. Ang bulkan ay yung pinaka-extent noong lake. Bulkan po yan, lahat yan. And in fact, ang more recent na magma, yung tinatawag naming seismic tomography, which is parang nung iniscan yung ilalim ng rocks sa paikot,
ang nakita is around sa may Lemery, ilalim ng Lemery, hanggang dito sa may papuntang center ng bulkan, na andyan yung magma chamber sa ilalim niyan. Around 10 kilometers yung lalim niya, which is napakababaw niyan. Kung ikukumpara mo sa mga normal na depth ng magma chamber. Usually malalim siya eh. Tapos parang wait, i-explain ko sa kung paano nangyayari. Okay. So let me explain kung paano nabuo muna yung yung Taal. Kasi meron tayo ditong subduction zone. Ito yung Eurasian plate. Eurasian plate yan. Okay? Eurasian. Okay. So, Eurasian plate siya. Nagpapailalim siya. Nagpapailalim siya sa landmass ng Luzon. Okay? All the way yan actually sa Taiwan. Hanggang Taiwan yan eh. Ngayon, naputol siya dito. And there's a reason for that because yung Palawan landmass ay binangga niya ito kaya naputol siya. Nagkaroon ng Mindoro dyan. Romblon hanggang Buruanga Peninsula ng Aklan. Kasama yan sa plate ng Palawan. This is Palawan Block na tinatawag. Okay? Kaya naputol yan at dito na yung Negros, dito na ang karugtong niyan sa may yung Negros Trench. Okay? Hanggang papunta na yan ng Mindanao dito. Okay. So yan yung tectonic settings natin, and so this is the Mindoro. Merong dito, fault yan dito because of doon sa pagbangga, no? And naandito lang yung Taal Volcano. Napapakikita. So we have the Taal Volcano here. So paano siyang nabuo? Kapag nagpapailalim kasi yan, yung pinaka-plate niya, yung oceanic plate, iinit yan at around 30 kilometers below, magi-start na siyang tumaas yung temperature at itong bulkan na ito, yung plate nito ay at around 70 kilometers below ground ay nagmelting na siya. So actually mababaw yan, usually 100 kilometers, but this one mababaw yung melting point niya at 70 kilometers lang. And yung melt niya, yun na yung umakyat na naging naging bulkan na siya, naging marami yang bulkan dito eh. Kasama na ang Pinatubo, okay? So, i-explain ko kung papaano ba yung papaano bang nabubuo yung bulkan. So, noong pumailalim si plate, nagmelting at 70 kilometers depth. Nagmelt na siya dito. Nagkaroon na siya ng melting dito. Tapos, sa itaas ng dito kasi sa sa lupa ng Batangas, Luzon, no? Yan. Ang nangyari dyan is dahil tumutulak siya eh. So ifo-folding niya yung rock na ito, dapat flat siya eh, pero magfo-fold siya, and then aakyat na yung magma. Aakyat na siya, paakyat, and then dahil sa pressure niyan, may gas na nadala yan eh.
ang mangyayari, itutulak niya ito ng itutulak yung lupa hanggang sa maging ano na siya, magkaroon na siya ng ganun. Okay? Mag-mound na siya. Yun. So, meron tayong magma na umaakyat. Iba't ibang ano yan eh. Nag-umpisa siya sa 70 kilometer, pero magme-melt siya sa ibang part din, aakyat yan. Tapos, nag-create siya, merong mga ano sa, kumbaga merong yung bowl, parang bowl siya. Magki-create, magiging, wala, ayaw nang sumulat yung red ko eh. So, magiging ano na yan, ito na lang, black na lang. So, yung chamber, ito yung tinatawag na chamber. Dito na magpupuling ngayon yung magma. Mag-iipon yan. Kung malaki siya, mas matagal na panahon ang mas matagal na panahon ang time niya para pumutok. Yon. So, in this case, usually yung ancient volcano niya is around nasa 2 times or 3 times bigger yung eruption niya compared to Pinatubo. Yun yung dalawang history niya. Yung una is 140,000 years ago. And the second one, which is 5,380 years ago, yan yung merong rock formations na nakita sa Cavite, sa Laguna, and even sa south of Manila. Yung foundation ng south of Manila is actually made of ignimbrite, which is dacitic in composition, meaning napaka-high ng silica niya. And that symbolizes how strong yung eruption na yon. Kasi yung deposit na to, pag sinabi mong ignimbrite, it's only released by very, very strong eruption. Yung even Pinatubo, hindi siya nag-erupt gaano ng ganyang type ng magma, which ang Pinatubo was andesitic, which is mid-range lang yung content ng silica. Yung old Taal na tinatawag namin, yung ancient Taal, yung kabuuan ng lake, that's a caldera lake. Size is 20 kilometer by 30 kilometer yung length niya. 20 yung width niya, kilometer. So, ganun kalaki yan. And sometimes, nire-refer namin siya sa society namin as the sleeping giant. And it's in fact listed as a decade volcano, meaning napaka-deadly niya. And dahil napapaikutan siya ng napakalaking population, around 2.5 million within the radius of 30 kilometers from the volcano, and around, I think, 30 million within the 100 kilometer radius. So ganun siya ka-delikado. Now, anong nangyari? After 5,380 years ago, nung pumutok siya, bigla siyang nanahimik. But nanahimik nga ba yung tanong? Because hindi siya naaral mabuti yung ancient history niya eh. Hindi alam kung, basta yung dalawang rock formations lang na yun na nakita, yun lang ang alam about the ancient history nito. May pagputok ba siya na bigger than that? Hindi natin alam. Wala ring pag-aaral. So anyways, yung recent na nangyayari ngayon, so nung pumutok itong bulkan na ito, natanggal itong ano niya, nag-cave in ito kasi na-empty na yung yung magma chamber niya. Kaya bumagsak na, nawalan na kasi ng support sa ilalim. Kaya naging lake na siya ngayon. Naging caldera lake na ang tawag dyan. Ngayon, para hindi kayo malito, ang caldera
ay big crater. Ang crater maliit. Kung baga sa ano is platito siya. Yung crater, platito lang siya. Yung caldera, siya yung plato. Okay? And ang caldera, nagagawa lang yan, nangyayari lang yan sa mga super eruptions. So, yan yung kinatatakutan ko, and that's why I'm doing an FB Live now because I just saw the data nung pamamaga ng Taal right now. Yung Lemery yung Lemery kasi ano yan nasa south side siya. Andito siya na side yung Lemery. Ito yung namamaga at yung Balayan Bay nakita ko umurong yung bay ng napaka haba ng inurong niya. I mean haba. Mahaba yung inurong niya papuntang ano. Ibig sabihin noon namaga yung lupa ng area na yan sa may Pansipit River. Umakyat siya kasi itinulak yung itinulak yun ng i-explain ko para kung anong nangyari doon sa lupa. Okay. So kung ito yung Lemery, dito ang Lemery, Pansipit River, ito yung lake. Ito pa Agoncillo papuntang nandito yung pooling ng ng magma sa ilalim. At umakyat ito dahil itinulak siya ng magma. Yung magma kasi may dala yan na napakalakas na power from gas. Parang balon, kapag hinipan mo yung balon lolobo. Ganon yung nangyayari ngayon. And nakita ko yung data from the satellite feed from my university. Natakot ako yung center ng island, yun yung tinatawag na crater, main crater, yung sa isla, yung pinanggagalingan ng putok ngayon. Yung nangyari dyan is nagkaroon ng crack dito. And makikita nyo yung shape niya kasi parang paganon, 'di ba? Parang paganon. May rason yan Ito yung karugtong niya dito sa itaas, na yan, West Valley Fault. Okay, so it's along the fault yung niya, yung pinanggagalingan ng usok. And nakita ko yung side na ito, I think it's facing Agoncillo. Yung mga taga dyan po, please umalis na kayo sa lugar. Dapat wala ng tao dyan. This wall of the center of the island, Volcano Island, natanggal na po yung rock dahil dito sa fissures na ito na pinanggagalingan ng putok. Anytime po kapag patuloy yung movement ng magma paakyat, anytime babagsak ito. And once bumagsak yung part na yan ng wall, yan na po yung magdadala ng volcanic tsunami na tinatawag. Ang tsunami po, hindi lang po sa dagat yan nangyayari. Any body of water, including lakes, basta na-disturb ng napakalakas na malaking tipak na bato, magkukos na po yan ng tsunami. So, San Nicolas, Lemery, Agoncillo, what's the other town here? Paakyat po yan hanggang sa Talisay. Anytime po kapag bumagsak ito, madadali kayo ng tsunami dyan. So please, sana wala ng tao dyan.
umalis na po kayo diyan. Delikadong delikado. Wag na po kayong umalis dahil once na napigtas po itong wall na ito ng vulkan, magiging open na po 'yan. Yung kasunod niyan is lava flow na dahil nabuksan na yung bunganga ng bulkan eh. So magkakaroon na kayo ng lava flow dyan, fountaining, lava flow, and also lalabas na yung pinaka main eruption niya, yung super eruption na niyang mangyayari. Nakikita ko kasi natatakot ako para sa mga taga Batangas, sa mga taong naandyan pa, kapag patuloy po ang pag-akyat ng magma at sa nakikita ko yung pagga niya ay talagang nasa explosion stage na siya, and if continuous pa rin yung akyat ng magma ay puputok na po yan. It's going to be nuke-like, parang nuclear po yan na sumabog. Yan po yung magiging epekto niyan. At ang Taal ay isang complex volcano. Within this island ay napakaraming mini volcanoes within. So may small volcanoes dyan na anytime, just like what happened in 1749, nang pumutok ang island volcano, lahat ng mga may apat siyang crater dyan, pumutok po yun lahat. O di, nako, nag-ingay na yung dog ko. So anyway, so yan po, sana O din, come here. Stop ko muna kasi yung dog ko umiiyak. Hindi na ako marinig. Ipagpatuloy ko na lang ulit bukas. Ayun, sana maka-help. Thank you guys. Pasensya na kayo sa dog ko. Bye.